to. Ulo. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng inihaw na isaw na manok at leeg ng manok. At drinks natin, Coke. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Ayan mga kapudibi, malinis tayo kamay namin, mga taking Kapampangan. Opo, yan. Opo. Mayroon tayong background sa labas. Oo. Nag-video ko yung mga kapitbahay natin. Yes. Sana hindi tayo ma-copyright. Copyright. O, manta na nanoong nasubot ah. Batal na pa. Batal. Okay. Baba ko din yung isaw niya. Okay, mamaya ko na lang tayo yan. Huwag kanya kumain batal. Uy, ay, uy. Tripitang mataba. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manta na po. Mga tango. Yung ulo. Masarap to. Ulo. Lambat. Walang tapon. Sinang balo? Ano na yan. Masuka na yan. Kanan. Sarap. Ang sarap na suka natin. Marami siyang pipino, sibuyas, at saka ano yan? Sarap. YouTube, huwag mo kami i-copyright ha. Happy birthday, BBM! Yes, thank you so much sa lahat po ng bumati sa akin. Maraming salamat. Birthday niya ngayon. Yan. Happy birthday, BBM. Ay, may tinga ko tuloy. Thank you so much tuloy. Dami. Yan. Thank you. Happy birthday. Guys, yan, dahil urong-sulong yung kanta. Wow!
Habang di pa sila kumakanta. Last pa. Ayun mga foodies, naubos po natin ang inihaw na isaw at saka leeg na manok. Sa next mo pang na po tayo magsha-shoutout, pasensya na po, kailangan natin bilisan kasi maingay yung mga nag-video kaya baka makapiright po tayo. Agi sa aming pamangan mi! Kaya kita-kits sa susunod na mga. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga.